So, ngayon guys, once na kumulo na yung tubig, ilalagay na natin to. Sabay-sabay. Oops. Yan. Tapos ngayon, tatakpan natin at hihintay natin kumulo. Lagyan natin guys. Medyo ang usok. So ngayon guys, lalagyan na natin siya ng asin. Para maano natin yung lasa niya. So, ngayon guys, titikman natin yung lasa niya. Kung matabang, dadagdagan natin ulit ng asin. Tikman natin. Okay na. Pwede na. So, ngayon guys, ilalagay na natin yung isda. Mausok talaga guys. So, ngayon guys, ilalagay na po natin tong talbos ng kamote. Ilagay natin na ito. Tatakpan natin siya. Tapos, papatayin na po natin yung apoy. Ngayon guys, tatakpan po natin siya. Tapos, papatayin na po natin yung apoy. Hayaan na po natin na yung init dito ang magluto sa dahon ng talbos. Kasi, manipis ano naman po siya eh. Lang naman po maluto yung talbos ng kamote. So, ayan. Patayin na po natin.